Good morning po mga ka-Love welcome back my channel, Love Yours Vlog. Shout out po dyan kay Bal Santos Matubang, Kalinga Prab, at ang mga Kalinga partner. Good morning po sa inyong lahat. Magandang araw po. Nito po si ating kaibigan ay ating pupuntahan. Bigyan ko siya ng pusahin. Yan, pinakain ko siya. Pansit. Ito si pangalan ko yun ay Jubin. Ito si Jubin, ang taong rasa. Ang rasa po yan. Itong tambayan niya dito, tuwing gabi na siya nandito. Saka kasi ano ito doon ang mga motor. Pag-araw, hindi na makita rin ng pag-araw. Kaya ang hirap na natin. Hindi ko magupitan kasi hindi na makita sa araw. Kasi baka meron makakalala sa inyo. Ayan po si Joven na member tapos nakain. Sabi ko siya picture ko siya para makita yung mukha niya, baka mayroon makakilala sa kanya, may balik sa kanya mga magulang. So, tuwing uwi ko galing ng trabaho, dumadaan ako itong madaling araw, binibigyan ko siya ng pansit. Yung madaling araw po yung kada uwi ko ng trabaho, dadaan ako dito, hindi ako na pansin. Na-vlog ko na ito nung una. Na-vlog ko na siya nung una. Na medyo madilim pa kasi nung binlog ko siya, madilim pa yung picture, di pa gano'n makita maliwanag ngayon. Baka mayroon makakilala sa kanya. At ma-relocate siya. At may balik sa kanya mga magulang. Kasi sabi niya, may mga magulang pa raw siya. Tsaka sila daw ay apat na mga kapatid. O apat, parang gano'n sabi niya sa akin nung una. Kaya may patapos niya kumain, usapin natin siya. Kasi itong tutulugan niya, pag-araw kasi bukas ito. Bintahan ito ng mga motor pag-araw bukas. Kaya tatanong ko naman siya kung saan siya sa araw, tuturo niya doon lang. Sabi ko siya doon lang. Kasi ang balak ko nga dito, gugupitan namin, taka papaliguan ng aking bayaw. Sama ko yung bayaw ko. Gugupitan namin pagka papaliguan. Hindi siya ng damit. Problema lang, sa araw hindi ko siya makita kung saan siya tumatambay. Kaya nagpaumaga ako ng konti para maliwanag din sa area niya, para makuha ko siya ng video. Kasi nung nakaraan ng video ko sa kanya, madilim kasi gabi, madaling araw pa, madilim pa. Kasi sinadya ko talaga na magpaumaga ng konti para madaanan ko siya ng medyo maliwanag. Dito na ko ulit ng pansin. Kada uwi ko po yung sa trabaho, daanan ko sa dito. Bibigyan ko ng pansin dyan. Kasi maya-maya, mga alas 7 siguro bukas itong pwesto na to. Wala na siya dito, hindi mo siya makita. Kasi dumaan ako ito ng araw. Dalawa kami ni Love Yours Vlog. Pupunta na namin dito. Araw, wala na dito siya. Tabi-tabi din na makita. Hindi ko alam kung saan tumatambay na pwesto Hindi na problema ko dito kay Jobin. Matino ko yan siya kausap. Matino kausap ko siya sa masakit ng ayos. Jobin! Ano? Kain ka na? Tanungin kita. Kasi gusto kita paliguan, di ba? Sabi ko sa dati, paliguan kita, di ba? Tsaka biyak kita ng damit. Pag-araw, punta ko dito, hindi kita makita. Saan ka ba tumatambay pag-araw?
kita makita eh. Hindi kita makita pag-araw. Saan ka pupunta pag-araw? Para puntahan kita doon. Gugupitan ka namin, tapos pila ka namin damit, tapos paliguan ka namin. Saan lugar yon? Pag-araw ikaw tumatambay? Malayo? Sa may gilid dyan? Taksada? Hindi kita makita pagka dumadaan ako dito yung araw eh. Ilan taon ka nga ulit, Jobin? Ilan taon ka na ulit? Ha? 17? Tingin ka sa camera para makilala ka. Yan po si Jobin, no? Yan, no, ha? Para po makilala ka ng mga magulang mo, kapatid mo, no? Mapanood ka sa TV, makilala ka nila, ma-rescue ka, no? Makakuha ka nila uli, makauwi ka sa inyo. Saan ba uli bahay nyo? Gusto mo, gupitan yung buhok mo, di ba? Gupitan natin yan, no? Ha? Para pogi ka. Pag pogi ka na, pwede ka na uwi sa inyo. Di ba? Pag wapo ka na. Oo. Yung video, no? Nakaya ko sa ng pansit. Ayan. Ayan siya. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta kaya? Yan. Marunong siya magtapon ng basura niya. Ito mo, ang pinakainan niya ng pansit, nilagay sa sulok para hindi makalat. Yan mo siya, oh. Nakatindi siya, eh, oh. Eh, may tubig pa siya, oh. Ah, may gripo dyan. Gripo dyan, oh. Diyan, hindi ka pwede maligo dyan? Jobin, diyan, hindi ka pwede maligo dyan? Pwede ka maligo dyan? Paggabi, pwede ka maligo dyan. Eh, may gripo pala dito siya. Kaya pala dito lagi siya. Kasi may gripo pala dito, oh. Nilagyan siya ng gripo. May sabon dyan, oh. Kasi siya tumatambay. Eh, paggabi, pag-araw nga lang. Wala siya dito kasi bukas ito, eh. Pintahan ito ng motor. Bukas ito pag-araw. Ano po? Ano po si Jobin, no? Dito, hindi ka pwede maligo dyan paggabi? Hindi ka pwede maligo dyan paggabi? Ayaw nila? Inom lang pwede, inom lang. Inom lang pwede dyan, inom, tubig. Pero pagaligo, hindi pwede dyan? Ay, nakakausap siya eh. Gusto ko talaga itong bisan, kasi lang pag-araw, hindi ko lang makita. Sabi ko gusto maligo, sabi niya ayaw. Ayaw niya na maligo. Ayaw niya na maligo. Eh, gupit ako buhok mo. Ayaw daw. Ayaw niya. Jobin na. Dito rin siya. Patapit-tambay. Ayan, nakaupulan niya. Ayan. Dito siya. Ako. Pwede si Jobin. Yung binigyan ka ng pera. Ano pinili mo sa pera? Wala ka binili? Wala ka pera ngayon? Wala ka pera? Hindi ka na ba hinahanap sa inyo? Hindi ka nahanap ng mga kapatid mo? Hindi ka nahanap? Hindi mo na alam pa uwi sa inyo? Alam mo pa? Hindi mo na alam? Alam po si Jobin to. Jobin, ano ba yung pinili mo? Nakalimutan ko? Jobin, ano yun? Oh, sige, yam. Yan tapan niyo. Huwag ka mag-solving ha, paano sa-solving ka? Eh, huwag ka solving. Bawal yun, no? Bawal yun. Yung buhok mo to, gupitin na natin to. Madumi na eh. Gupitin na natin yan. Para pugi ka. Gupitin na natin itong buhok mo to. Ito mo, tigas na. Ito mo, Jobin, tigas na. Tigas na, di ba? Saan ka pupunta pagka itong oras? Doon? Doon ka tumatambay? Ano oras bukas nito? Ano oras bukas yan? Sarado yan? Hindi, ngayon bukas yan mamaya. Bukas na yan, di ba? Sarado? Bakit? Sarado? Matagal na sarado yan?
Bukas yung pag-araw eh. Pag-araw, bukas yan. Opo. Bukas yung pag-araw. Sa pag-araw, wala ka dito eh. Hindi kita makita kung saan ka. Binubuksan niyo dyan? Oo, may mga motor na labas dito yan, mga motor. Bintahan ng motor yan eh, loob eh. Kaya nga pag-araw, punta ka na dito, hindi kita makita. Puntahan ka namin ito ni Lovely Yours Vlog, puntahan ka namin dito, hindi ka na makita. Sabi ko na si Jobin. Tuwing madaling araw, dumadaan ako dito. No, binibigyan talaga yung pansit, pag dumadaan ako, nalalam yan. No? Alam madaling araw, no? Oo. Madaling araw, wala ka eh. Yan po si Jobin. Bigyan kita pang pang merinda mo maya, ha? Yan si Jobin. Yan po. Yan, bait niya po. Babay ka na, ganun ka. Babay, yan. Si Jobin, babay si Jobin eh. Ayan po mga ka-Lovely Yours Vlog. Yan po si Jobin. Gusto ko sa i-transfer iusan sana kasi lang parang ayaw na eh. Pero matino po sa kausap eh, mga ka-Lovely Yours. Yan po side out lang kay Chris Olo. John Gra Official. Side out din sa inyo, Lily Baro. Kalinga partner, gandang umaga po. Side out po. Lovely Yours Vlog, pakisupport po natin si Lovely Yours Vlog. Saka lahat matagal FW, ingat-ingat po kayo. Gandang umaga po. Saan na kayo bansa naroon, ingat po kayo dyan. Pag Santos Matubang, Sadaw. Kalinga Vlog, shout out po. Maraming salamat po. Kuya Mil, shout out po Kuya Mil. Maraming salamat po. Bye-bye po. Ito na muna. Alam po tayo. Bye-bye po. Bye-bye na po. Maraming salamat po. Good morning.